Live si Monique. Monique. Ah. Diba? Nag-lead ka dyan. Hello, folks. Kita naman eh. Ba? Ito ayos. Oy, pa-check daw nung ano. Nung pig, timbang ni Kuanti Bad Surubraon. Pig bugkos na ni Jeric. Binigkos mo na, boss? Tapos Marlboro Red. Dalawang gold. Hindi, double check mo na yan. Boss? Sa? Tugos na? Tugos na nga ni? Ang pagka-deliver ka pa? Ito na.
pag na, kung manguliksyon ka na, higon, isikol din. Ha? Pirma? Pwede na tao. Subang, staple din ha? Wala suporting to. Baby. Sa mga ballpen ninyo, diriin na. Pag sa mga ballpen ninyo, diriin na. Hindi pala na ito, para paano. Parang inayos. Kita nagisi sa plastic. Dublin mo. Away man sa naikabat. Tama. 453. Ay ka dyan, karton pang available. Ay pa karton na available. Ano eh? Ay, sorry. O, si magpabarako na daw kay Jeric libre. Derek, November 1. Jeric, bukod sa magpabako na si mo libre. Magbako na daw. Iba na yan. Ay, iba na yan. Hindi na siya pwedeng bakuna. Bawal pa. Bawal ako. Lota, magpinag-pinag. Magkarang ka. Magkarang.
Pero 2 minutes daw. Para pala pula doon. Para pala pula. Saro. Minutes daw. Dalawa. Dalawa. 14 ba man? 1 question, 2 minutes daw. Marbles na puti, sarap. Sarap na pula. Dalawa. Ay, daw pula. So 64 plus 210 plus 214. Doon siya rin sa 700. 688. Kurang pwede bakuna. Wala ka sa bakuna. Natin ko ang lagog. Puro piso. Ay, that's it. Ay, kala. Nakasabi ng bed ko. Ay, kamo na yung Max. Ano? Ikaw, no? 18. Ikaw na kaya. Ayan. Napili ayo. Naman tayo size. Tidak. Ito nung kulay. Ito nung kulay. Basta nito. Ra. Ayo, okay. Wala. Isa, siya ba kasi na rin? Salamat. Yes.
Boss Mark, pa-shout out. Shout out. Alanganin, may work ako. Sige, sige. Salamat, salamat, Boss Mark. Sobra sa bayad. Sobrang 4. Kaya na grabe si sobra sa aton si binayan. Sura la kaya Oh. kung hindi tabi nila, ang logiin siya. Ay, kami na. Iwasan si Muna. Cake. What's up? Grabe ka. Excuse me, I'm not like you. Karton daw sa salag. Ayo. Oh, Jirik. Sige, sige. Padala ko na lang. Nailing ko. Mawala sa iyo. Pag-iling ka. Makasupo. Ayaw na siguro. Wadin ka na dyan. Tapos ba? Wadin ka. Ay, kaparesin mo. Tangilin ka. Sabi ni Jirik, tuwa din ka na nga dyan. Nagapon pa. Si Jeric talaga meron naman. Subukan mo pa yan. Parata ka man sa dito. Sobrang na hindi rin pang utak mo niya. Ewan pala. Ewan pala. Ewan pala. Ano masira man yan na cake? Tindangan ni Kuya. Ngayon pa sa ako nakaputahan. Pero kung hindi ko nakaputahan. Taga-atin. Dapat makabenta tulos kita para makasarado na yung agap. Uy, Bili na kayo! if GGF Ming Tamsak, salamat, salamat, salamat. Thank you sa patamsak. Mega mega love shout out. Narungaw. Mega mega. Anong rungaw sa ito? So ano, subagayan na rin ano. Anong gabi? Rungaw. Anong rungaw? Lota? Anong rungaw nga ni? Di ko ani isip ka. Ha? Alam. Ang rungaw. Patamsak sa premium. Ah, sige, sige po, pin natin, pin natin. Ayam. Ayam, ayam. Ayam. Paano daw ito? Tingnan, subukan ko. Ayas.
Paano ipin? Ay, pin. Port remove. Hide, remove. Time sa host. Hide, put user, timeout. Bakit walang phone? Remove moderator. Paano? Salamat po sa patamsak. If GGF Ming. Wait, tamsa eh. Nangisig na? Diba ako nagalaga? Maringan hindi sa hindi lang pusod. Kasi nakalipat na siya. Nagbabasog si Jerry. Imagination, that is your creation. Come on, Jared, let's go party. Your imagination. No matter what. Bakit hindi ko ma-ipin ang premiere ni If GGF Ming? Manay ko na ang cellphone mo. Android. Ito ko daw tayo i-connect sa LCC. Ito subli ko daw. Nakakonect yan. Sa? Connect sa internet natin. Yun eh. Paras ng cellphone natin. Ay, hindi nga. Hindi pala nga di. Hindi na sa wifi ka. Tahan. Wi-Fi. Oh. Ano yan na mata ni Prime? Brightness. Relax na. Ano ba ito siya?
Kuan, 50. Toy, si kartong ko. Uy, diri kayo super ten kuan. Pumili na diyan. Mga sa upap, ilipat mo sa ibang karton. Ay kayo nintran mo, Nick. Dito nagana ka ng kuan 50,000. Ang buba? Chrome. Ang bubon? Ganda. Pero yan. Sa akin na yung man Santero Chrome. Ganda daw ako. Ayun nga nagamiss call. Ganda. Daw lang. Kamu, Nick. Number 9 sa 9 yung pag-sabay. Magkano yung super stream sa Borobati ba? Sa Yung ganda duman sa balde. Kasabay palugod ako sa live. Perfect. Oo, sa 50. Ito. O, mangkaw na ding kuan sa balding biskwit. So, ay kabayo o so mini. So, susad. 250. O, itong salata. Ito po. 96. So, salata pera? 250. So, sa kuan, sa banding blow, 50 man. So, sa pulang balde, man. Amo natin po na. 36. Perang kabig. 9. Dito ah. Arin di diyan. Amo na, bye-bye. Tingtala. Iban magkukulit dito. Ikaw lamang. May juice kita be. May juice na. Tama ba ka? 76. So, 49478. Sabi mo, hindi mo ano.
dilata boss. Sa kwan. Palmolin. Sabay mo na. Sa kwan ha. Ayaw ka kwan. Ah. Ay kalumpia. Sino nang deliver saan? Tomorrow never die. Hello lang. Kailan kabig sa 500? Ha? Balik mo na yan. Kuha ka ng 4. Saan? Dua. Tulo. 4. Okay na. Uy, ura kita lumpia deh. Ano pa na ta? What's for that, boss? Pero 200 yan, 600. Apa na? Lumpia 5. Ang bida mo, sana yan ang order ko. Ano paano na ka? Sabihan na nyo, hindi na. Jeric! Ha? Anong wara? Are? Anong wara? Si Chiria, ma-order. Anong wara dyan? Databi. Mura di big boy. Ano yan? Big boy, may big boy ka? Mura. Ha? Oh, big boy ko no. Man, ginasal. 5 man. Ay, nasaan ka? Ayam. Musa na yan. Bigit. Ito yung narampan. Abang. Ubus na usi. Munek, ubus na usi. Ubus na usi. Jangan. Sabi mo lang po ha. Thank you. Saram ko naman yan ng Friday. Ha? Tama na kami daw. Liman? Para problema ka sa minsan sa sitseria log eh. Oy Monique. No bus, aw na nawara Naparang.
Dual SIM ka? Tinanggal ko sa sarang SIM card. Oy, si BCA. Thumbs muna here. Dumanda. Thank you. Bakit sure? SIM ko yung klase. Di. Wala mo dyan. Ora dito. Tinanggal ko. Di ba may number? Alam ko number. 016. Sige. Thank you mo. Mag-text siya. So dito. Go. Dito yan. Mag-text. Last hour. Pwede kong i-enter today. Pero dapat sa go. Yeah. So, ano doon? SIM card. 09. So, number ko na 09. May pwedeng tatlo. Finish kang dalawa. 704-816. Do you want to switch? Do you want to switch device? Distinct to another device. Do you want to switch? Switch successful. Love there it is. Got it. Pang ano lang. Ubus. Search. Hindi ka mang ganyan na-subscribe sa akin. Ano? Amo? Subscription. Uy, bata po kayo. O, bigo naman dyan si Kwa. Nulog. Ayun na baga ah. Listen. Kanya na naman daw.
Sapaw. Sa bote. Apat. Karende. Ako na. Gusto mong bilhin sa Winston. Limang wings. Kinsiyan ulit. 15. 50. Sa labak sa 4. Long time at marami ka na.
One. Subscribe ka na. Kaya ano? So, kuhaan, ano ko? Si Bika. Ay, si Vika. So, Lithuanian. Lithuanian. Organic. Grabe ang pikon sa ade. Pinika mo. Rate your channel to join the chat box. Create na. Pwede ito na. Pwede ito na. Wala na kabutang ko. Ano di yan? Pangalan ko. Tapos. Change your photo. So, May tao. o di yan. Channel mo. Hindi na. Yan. Okay. Okay. Maya si Description. Ayan ang description. Paano description? Ayan. Tignan mo. Hi. Hi mo lang. Hi. Ay. Big little lang. Then started. Ay. Hi, Monica. Yun na. Hi. Tapos, I'm Monica Palme. Ano mo na? Tapos, ipunto mo na. Huwag mo gawin. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aking. Wait na. Hindi mo niyan mag-aakwa niyan. sarong leather ba? Wala ka? Wala ba? Buta? Ano daw, gusto ko yun. I-share. May danay na. Tagalog? Mahirapan ka pa sa akin. Sa i-share. Hindi na. Mas parang Facebook ka na. Ang aking mga video. Hindi na. Okay. Dami akong video. Hindi na. Buta lang tang video.
Sabi mo, tapos punta mo na. Tapos na, hindi. One. Pa-support naman. Sana, Reyna, sana. Mag-enjoy kayo. Ah. Marami kayo. Magkano ba? 150. Salamat po. Salamat ka. Ay, wala, sige, salamat. 150 man sa Royal. Yeah. Huwag kalimutang mag-subscribe. 1.5. Baba, space mo na. Space mo. Yan. Magkano po yung 1.5? 110. Ah, hindi, 55. Tapos, 110 sa dua. wag pagkalimutan, wag sila. Dali na. Dali na. Mas marami si ko kaya. Kung ganyan ko ah. Pagang siya mo dyan. Katupugan. Kapag ka dyan, wala kita saan. Sabi na nabot ah. Wala na dito sukot na no. 1.5. Subscribe. Mag-subscribe. Sa din po kuya nabot ang so, 1.5 na kayo. Wala ka ni. Wala ka na ko. Wala naman yan ko. Wala na diyan sa... Right. Royal Sprite na sana ah. Minsan po kuya sa paket. Ah. Okay mo na. Okay. Ay, away, di man talit ko pa. Butangan mo na ko. Edit ko to. Sa next one. Oh, hanap na yan. Kaya na ako na mag-umanap. Para kayo din mo kayo. ito niyan kuya. Kuya din. Ayan. Ito na nag-smile. Hindi mo na ko dito ngayon. Yung ka na lang. Royal. Pera. Yan, sukli. Dua. Saraw. 350. Kasabay. Ano yan? Si boyfriend mo o kuya mo? Pamangkin ko. Yeah. Ano na? Say. Create a video. Share it with anyone or everyone. Public video will show up here. Ayan. Pero sa pag mag-kuhan ka, mag-create ang video.
Kung may kabidyo dyan, madali ka sa mag-upload. Parang tayo naman hindi. Kaka mag-init. Yan. Simple siya. Papiga chains nakapatang dito sa mga chains make to your name abata visible only on YouTube and not another Google service yeah. Nagana na baga. Ah? Ay na nag-vlog na pa na. Commercial. Magaw niya di. 1670. Pura kaya siya. Jadi mana sakkan tay kapaon kakulen 30 minutes naman yan din. Tama? Tawa na? Oh, balik-balik. Kira pa nga men. Kira nga men. Kuan ito, may 216 duman. Tipat kurso na pa ni Sir sa 216. 18 kuan. 18. 18-25. Oh, Partida. 18 partida. Dahil Sir, makuha ko no 216 na partida. Iyo man sa nakaikinuan sa kuya ni kuan. No labor. Oh. Bailing ko nga lang ito 25. Tapos may 18 pa duman sa partida. Makuha. Balik ko rin.
Gin po. Sarong box. Paatod. Tracy na lang pala niya. Sabi na ba ito 5? Ay, mabayad ang pasin mo. Opo, so 1, so Hindi last. ko kaya, So, no, Wednesday. Para 20 tayo. hindi lang kaya. Birthday. Ay, Gin 4. O, 4 daw, Jeric. 4. Ah, 4. Hello. Okay na, boss. Ning ko. Ano ning ko sa kuwan? Ah, di diyo. Okay. Udang butangan. Dahil na, patungan ka na sa 1670 daw. 1670. Kasama, kurupuan ng barang kita ni Bugas. 1670 yan eh. Pero magayo. Blonde eh. Pila pa ito? Cak sale nga ni. Cak sale. Ay kapalansan niya pabayadan. Eh, so yun na so. Magayo na kaya. confirm na yan. Confirm. Kaya ni. Balik ko yan. Ha? Amo na. Nag-order ka na sa panini pa man. Pirang sako pa ya de? 48? Kaya Denise, Ha? kaya na patungong iba dito sa dati. Oh. 18. Ano Les, confirm na?
Ganun, sad-sad. Dua-dua. Thank you. Partida. Dua-dua, maka-dosing pa to. Hindi 4. Tapos single pel dito. Ah, uyan mo din. Man. Halos para Pwede ato patungan. Nablaw? Kaya. oh, kaya ang pato. Oo. Ito naman kulong sa blong. Oy, Wala man Batak dito. masulugon na ng blog mo. Wala man dito. Anday mo ba? Kabirilo. Diyan ka na sa magpalo ano. Kanina kayo. Kadipisil pagpaparking. Papayta na. Partida mo na ilakwan. Anong sumada mo? Amo na ito. Good na? Oh, Na to. Bye-bye. O di palan mo na kita na magayo. Sa ice cream. Sa ice cream. Bagay, di ba't sabihin ay kanakagsaw? Ah? Di man piga ko ang kamot ko? Ay pa yan. Oh, storage. Insufficient storage. Enough storage performance. Okay now, breathe. May mga Korean. Mo na, kuha na yan eh. Adun ka man sana dito sa kuhaan. Pag makakunik ka, everyday ya, 30 minutes. Tapos mga 15 minutes. Kaya di patungan. Boss. Kumbaga, Boss. Ito na yun, sabi. hindi mo na. Oy, long time. Boss, elbow. Karakol sa save. Ito.
baga, hindi man kaya pigalagaan yun. O to, nga itong Colgate yan to. Bago itong deliver. Are. Wala niya, tinulugan mo ko daw. Kira ya, tumula ade yo. Yangitan mo lang kayo da. Pag grabe ng sukaran man doon. Oh. Ah. Kabayan na pag-ura ko king. Kasi Lahat. Ading tigsara boss. tomato sauce style mo yan. 90 grams. Tapos 8. Ano pa? Keratin. Dua. Dulce. Dua. Luxurious yan. Ano na tayo boss? Okay. Tapos yan ang gold. 12 daw, 12 tayo. Pero, dua pa. Tulog. Bakit? Elbow. Hello boss, tabi. Tulo. Ano yan? 1, 2, 3. Daling kwan. Toko. Step up. Startup. Hello boss. Ano? Hindi mo sila ba nakabukaw? Ah. Ano ba? Sige yun. Pamilya. Hindi yun. Ano boss, o tigturulo tabi? Tulo, Okay lang. tulo. Autograph? Yan na. Permission ito. Saan? Yung sabi. Lupa. Yan daw ito. Hindi po paano ngayon. Ah. Hindi pigo ba siya boss, so incentive ba yun da? Kaya daw. Dati sa spirit ang resibo. Kami man ay muragang kisa lang sa kung bukang resibo, marog ka niya. Kunyan. At least may incentive ka mga 500. matagaan. Boss, tabi oh. Tanggalin mo ito Jeric na kuhan. State flex. Ah, sige. Nakashoot pa, John. Hindi na bot sa Skyflex. Kira nandidi. Pwede pa Jeric. Diyan sa anay. Tayo sa lang natin. Ito pa.
takot ka. King kuminuko ka na. Kung ano yan nga na, yan na bulalo. Dapat turo yan dyan para pag nagkuko ka ning... Bay na dyan! Turo ka na. Pag nagkuko ka ning kuhan, di ka na ilang. Tapos ingatan mo yan, tangyan bal magkakarulo si... Bainte. Patong mo na dyan. Hindi. Patungan niyo deh. Amo na 25. Kunan, di ka na dagdag. Yan, di patong niya, de. Ah, sige na. Last na yan. Boss. Okay. Muna so. 25 plus 30. 48. Kataw. Ano ba sa dab mo? Ang munda sa... Dab, Oo. Pinaping ko. Shampoo? Oo. 60. 60. Ayun na, ayun na. Buwan si Badet. Yan nga. Sabi niya 40 daw. Kaya daw. Siguro ako makapaniwala. Wala dyan yan. Ay, sorry. Sabihan mo, makuman. Sabi niya, ano, da, 60 ako. Ito kasala, ay 40. Bakit nakasala ka na? Tulo. Nakalan ko da siya. Okay. Malo man. Malo mo. Marigi. Wala ka dyan. Nasubran. Nasubran. Dodo, saan pa natin? Dodo man sa naibo man yan ang ubaga. Sa ka na daw yan na electric fan? Eh, kahit kas ka dito na yan. Subad maralat, saan ka na? Oh! Jirik! Dara daw adi dyan sa itaas. Subad maralat. Hindi man nalipigay kay Pan dito. Okay. Oto. Diyan, diyan. Diyan ng buto. Bilayon. Kuya. That's three.
Uy, ayaw ko pigasi ka. So, bala ka mo diyan. Kita, hindi man yan madadali ni Kuan ang Monique. Bayan, patapos na nga, Jerry, kung masabatan ka mo. Jerry. Kaya, Jerry, kapag na tumbang balde, baya. Patindig na senado to sa Kuan, sa loob. Pili ba ka? Pwede man. Oh, Okay. Ika. Los na Jerry, tawag naman sana kung dali na. Kung lulos ka. Isa, dua. Hindi na di boss. Ada. Ah, 380. Di na sukuan. Pera. Ang pera, Jerry. Subat ko sana. Itatangkot ko na yun sa inyo. Hindi yan sa truck. Para yun. Ibabawal kami dyan. Grabe ang parkingan na dyan. Sabay mo katundang simpato. Ang pito. Sige ang palayas si truck. Kaparking papalayo ko yun. Kaya nakuino po na kami bigas dito.
LCC. Ah, So, nakuha ko yung sir na na-spark. inabot ning ko. Nabutiran. Kaya tinagal si Madam Urwa pa ba? Pero lang sila nila sir buga. Kaya yung cancer ko, kaya siya ang aling pagka-hydrate. So, bago yan ang bini. No bini. Yeah, 300 po. Sabi ko, mali, adik, isa na tingali. Sabi, isa mo daw. Sabi ko, madami nga siya, na-spark na siya. Pero lang sila nila buga niya. Ay, manag-abarangkal. Para sa siya. Kami nga ni pinaganap sa Legazpi. Dahil naman ganap sa ato barato. Nagpa-award kayo ganun. Pataas na bagan ko, han? Po. Sa, wala na, tapos sa sora niya. Tapos na? Tapos na siya. Kaya nga nag-1 7 na sa Legazpi. Kaya pag abot din sa'yo mo, 1,670 na na. Dito sa amin, kora na. Retas na. Tapos na ka. Ayun eh. Pera no eh. Sinili daw. 5. Definitely. Ah. Tunggu.